Magandang umaga nga pala sa inyo mga idol at welcome sa aking channel. So papalaot kami ngayon. So susubukan namin kung ano yung isdang pwedeng hulihin. So sana may lutang na tuna o kaya talakito. Pero magpapatangtang kami ngayon. So may dala kaming dahon dito at may bato. Tara, samahan nyo kami. Bago ang lahat, shoutout nga po pala sa mga sumusunod. So dadaan muna kami mga idol sa boya. Manghuli lang kami ng galunggong, pamahin. Reserva lang namin just in case kung may lutang na tuna. So yun mga idol, manghuli muna ako ng galunggong. Kahit mga ilang piraso lang. Kasi yung gamit ko kasi hindi ko makagat sa sabiki ngayon. So paisa-isa lang yung huli nito. Ayun mga idol, may huli na. May kumabit ng isa. So ayun mga idol, isa ng galunggong. Ayun, huli na naman sa kabila. Ayun mga idol. Ayos mga idol, bali may galunggong na kami rito. So 5 piraso to. Reserva lang namin to just in case kung may lutang na tuna, para may pamain kami. Ayun, pupunta na po kami sa aming spot. So bali magpapatangtang lang kami. So bali po yung spot na pupuntahan namin, yun yung spot na nakakahuli kami ng lapu-lapu. Medyo malapit lang po to sa amin. So ayun po, bali nandito na kami sa aming spot. So magpapatangtang lang po kami ngayon. Kulay po ng lure na gagamitin namin dito ay kulay green. Ito po. Para kuha pa to. Maya-maya mga idol. Siga mga idol. Ayun mga idol. Siga.
Huli mga idol. Siga mga idol, pangatlo. Huli mga idol, ano kaya to? Subo siguro to. Yan, tike. Yan mga idol, nakahuli yung kasama. Ang laking bisugo. Tandang kalb. So yun mga idol, bali yan lang po yung nahuli namin. Kukunti lang. Pang ulam lang yung nahuli namin. So yun mga idol, bali uuwi na kami. Medyo konti lang yung nahuli namin ngayon. Mahina pa yung kagatan ng isda. So maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa susunod po ulit.